Pag-usapan naman natin ngayon mga boss, itong drawing exercises natin. Pang structural drawing naman tayo ngayon mga boss, no? Itong reinforced concrete column cross-section ang pag-uusapan natin. Itong poste, no? Na meron siyang bakal, no? Ayan yung pag-uusapan natin. Gagawin natin yung bakal niya, yung kabilya o yung main bar, at saka itong anilyo, no? Or yung lateral ties. Ngayon, paano ba gawin ito? Ayan yung pag-uusapan natin mga boss. Bago natin umpisahan pala mga boss, no? Kung bago pa lang po kayo sa maliit pa lang nating channel, huwag nyo po sanang kalimutang pindutin muna pala, no, yung subscribe. Pero isama nyo na rin po yung like at saka notification bell. Okay, umpisahan na natin mga boss yung paggawa ng reinforced concrete column cross section na ito. Kasama na yung mga bakal. Ang sukat nito mga boss, 400mm by 400mm ito. Ayan yung cross-section ng poste natin. Tapos ang main bar niya, ito is 20mm diameter. Yung taba niya, 10 piraso yan. So, ito yon. Tapos yung anilyo, o yung lateral ties, no? 10mm diameter yan. Ngayon, meron siyang hook, no? Yan yung gagawin natin. So, paano gawin yan? Sa totoo lang, ito madaling gawin ito, no? So, umpisahan natin sa paggawa ng rectangle. Tapos sa dimension option, na-discuss naman natin yung rectangle. 400mm by 400mm yan. Ito yan. Ngayon, itong anilyo niya, so offset tayo ng 40mm. Kasi yung minimum concrete cover ng bakal ay 40mm dito sa Pilipinas, no? Ng poste. Ayan, na. So, palitan natin yung kulay. So, minsan nile-layer na natin yan. So, kulay lang muna tayo para mabilis, no? Ngayon, ang gagawin natin, gawin na natin itong main bar o yung kabilya, no? So, 20mm diameter yan. So, isa lang muna ang gagawin natin. So, circle tayo. Meron tayong option na tangent radius. Tangent siya rito, tangent siya ron. Since 20mm yun yung radius, kalahati ng diameter yan, 10mm, no? Ito yon. Ngayon, para maging solid ito, so kailangan nating i-hatch. Na-discuss naman natin yung hatch, H yan. Ang pang-hatch natin yung solid, ayan, na? O, click natin yung loob ng circle, then enter. So, ayun, solid na siya, no? So, palitan natin ang kulay para maiba naman, no? Gayahin natin ito. Ngayon, para magawa yung apat na yon, madali naman yan, copy. CO yon. Tapos, base point tayo rito sa quadrant. Tapos, kung mapansin nyo yung copy mga boss, meron siyang option na array. Ito. Number of items, nanghihingi siya ng piraso. So, since 4 na piraso ito, 4 na rin ang gawin natin dito. Then, enter. Ngayon, kung napansin nyo, yung spacing ng bakal natin, iba. So, para maging fit siya ron sa loob, meron siyang fit option, yung copy, no? Click. Ayan. So, ibig sabihin, sa distance nito at saka sa kabila, magpipit yung 4. Ayan, na? Click. Then, enter. So, ayun, nagawa na, no? Para magawa yung sa kabila, na-discuss naman natin dati yung command na mirror, no? Base point tayo sa midpoint. Ayun, so nagawa na. Ayun, para magawa yung sa gitna na yon, no? So, copy natin yung dalawa. Select natin. Copy. Hawakan sa quadrant. From quadrant to midpoint. Ayun. Ngayon, para yung corner maging rounded, pilay na lang natin. Ang radius ay 10, no? Tapos merong polyline option para minsanan, no? Ayun, so minsanan siyang naging curve, no, yung corner. So na-discuss naman natin yung pilay, no? Ngayon, ang susunod na gagawin natin itong hook, no, ng anilyo. So paano gawin 'yan? Yung circle natin, yung diameter is, D4 diameter is 20mm yan. O type tayo 20. Tapos mag-line tayo rito. Sabihin natin 90mm na lang, no, yung
haba ng hook. O, copy tayo. Sample lang natin yung 90mm mga boss, pero merong formula dyan, no? Na-discuss ko naman sa mga estimate video ko yon, no? Sana panoorin nyo. Trim ko yon. Tapos, change ko yun natin yung color. Tapos ngayon, i-join natin ito, no? Select na lang natin, na-discuss naman natin yung join. Type lang yung J, o one entity na ito, no? Ngayon, para magawa ito, i-rotate natin yan 45 degrees, no? RO, na-discuss naman natin yung rotate, no? 45 degrees. Ayun. So, pwede na nating i-move ito. From center to center ng main bar, no? Click. Ayun na yan, no? Ngayon, para kumapal, no, yung anilyo natin, so, click lang natin yung mga yan. Tapos, merong line weight dito, kunin natin yung 0.3 para makapal na rin, no? Ayun siya. So, ngayon na ito, dimension na lang naman ito, no? So, na-discuss naman natin yung dimensioning. End-to-end, no? 400mm by 400mm. Move ko lang ng konti. Tapos, ito naman, text na lang naman ito mga boss, ha? Itong reinforced concrete column cross-section, na-discuss ko naman yung text command, no? So, text. Enter. O, type na lang natin, no? Reinforced concrete. Tapos, column cross-section, no? Ayan. Then, enter, enter. Ayan na. So, change lang natin yung color para parehas na. Ngayon, ito, leader lang naman ito mga boss, no? Na-discuss naman natin yung leader, no? So, type LEA. Click lang ito. Click. Tapos, ortho-off lang natin. Then, enter. O, type na. So, yung diameter, percent C yan mga boss, no? Percent C. Tapos, 10mm lateral ties, no? Pagka sa poste, lateral ties, no? Pero pagka sa biga, stirrups. So, ito naman, leader pa rin yan. O, tapos type natin, percent C, 20mm main bar, 10 pieces. Ayan. Then, double enter. O, ayun na yun, mga boss, no? So, ganun lang yung paggawa, no, nitong reinforced concrete column cross-section, no? So, yung mga bakal niya, tsaka yung anilyo, no? Tsaka itong hook. So, dito, wag natin kakalimutan na dito sa atin, yung minimum concrete cover ng bakal is 40mm. Pagdating sa poste at tsaka sa biga, no? Boss, pag-usapan naman natin itong mga structural drawing o itong mga poste at pundasyon, no, ng mga gusali. Paano ba gawin ito? Dito sa side na ito, merong distance na 5 meters center to center. Tapos meron naman siyang 6 meters center to center dito sa side na ito, no? Tapos ang sukat ng poste mga boss, meron siyang 0.5 meters by 0.5 meters, no, yung cross section ng poste. Pagkatapos meron siyang 2 meters by 2 meters yung laki ng pundasyon at saka may kapal siyang 0.4 meters, no? Etong topic na ito mga boss, napaka-importante ito sa mga structural drawing ng gusali.
Kaya lang mga boss, bago pala natin umpisahan no, itong topic na ito, kung bago pa lang po pala kayo no, sa maliit pa lang nating channel, huwag niyo po sanang kalimutang pindutin muna pala yung subscribe. Pero isama niyo na rin po yung like at saka notification bell. Para maumpisahan natin mga boss no, itong 3D footing and column na ito no, o yung pundasyon at saka yung poste natin, kailangan nasa 3D views tayo mga boss no. Kung halimbawa nandito kayo sa view, tapos 3D views, nasa top view kayo no. Nandito tayo sa plan view or top view, kailangan pumunta tayo dito sa view and then 3D views o kahit alin dito no, southwest isometric, southeast isometric, northeast and northwest no. Dito muna tayo sa southwest isometric and then saka nyo i-zoom no. And then pwede nyo rin gamitin itong command na ito, itong orbit no. Pwede nyo iganyan para ma-position nyo no sa tamang view. And then gawin nyo na yung isa no. Halimbawa itong pundasyon muna o footing no, 2 meters by 2 meters, tapos ang kapal niya is 0.4 meters. Para magawa yan, rectangle lang yan mga boss no. Na-discuss naman natin ng mga previous videos. And then click, tapos click natin yung dimension options, and then type lang natin 2 along X and then 2 along Y. So ito na yon mga boss no. Ngayon para magawa no yung poste naman, o baguhin lang muna natin yung kulay. Para magawa naman yung poste, rectangle lang din yan no. Tapos click, ang sukat nun dimension is 0.5 meters by 0.5 meters no. Ayun. So para hindi kayo mahirapan, i-move natin itong posting ito dun sa gitnang-gitna ng pundasyon na ito no, o no rectangle na ito. So gamitin natin yung move command, shift right click, gamitin natin itong mid between 2 points no. So midpoint siya ng between 2 points na ito at saka ng point na yon. So ayun siya, bit-bit natin siya no. Na-discuss naman natin yung object snap na yan at ilalagay natin dun sa gitna naman itong rectangle na ito at mamaya iti-3D natin yan no. Shift right click uli, gamitin natin yung mid between 2 points. Ito yung first point, yung midpoint ng rectangle na ito. Ayun yan. Second point, ito. Sa midpoint din ito. So, ang mangyayari, pupunta na siya ron, no? Ngayon, kung hindi nyo alam yon, pwede rin naman ganito ito mga boss, ha? Pwede rin ganito. I-move ko lang, no? Para kahit paano. Pwede nyo ganito gawin, no? Dati kasi ganito rin ang ginagawa ko nung bago-bago ako sa AutoCAD. Magla-line ako, no? Gagawa ko ng guideline, tapos magla-line din ako ron. Tapos, i-move ko siya, no? Hawakan ko sa midpoint, lalagay ko doon. Ayun, saka ko aalisin yung mga line na yon. Pwede rin naman yon, no? Kaya lang medyo matagal, no? Kaya sinasabi ko, kailangan alamin nyo yung mga option doon sa object snap, no? Which is na-discuss ko naman lahat yun mga boss. I-review nyo lang yung mga videos natin, no? Yung mga nakaraang videos natin para mapabilis yung pag-drawing nyo, no? Kaya nung susunod na gagawin natin mga boss, no? I-extrude na natin. So, i-XT na-discuss ko naman nung previous videos ito. Click and then enter. Ang gagawin natin, 0.4 kasi 0.4 yung kapal, no? Ayan. Ngayon, change ko lang yung kulay nito para madaling makita yung isa. At pwede rin puntahan itong views. Tapos, punta muna tayo dito sa Visual Styles 3D Wireframe muna tayo. O dito tayo sa Wireframe muna, no? Para makita. At kasi nandito tayo sa realistic views kanina, no? So, dito yan sa Visual Styles realistic. So, kailangan pumunta muna tayo dun sa mga wireframe, no? Ayan. So, para makita natin ng maayos yung gagawin natin. Ito, 0.4 ito. Ito naman, ilagay na lang natin ng 3. Pataas. Na-discuss naman natin yung extrude mga boss, ha? So, ayan. Yung sukat na yan, eto na, no? Hindi lang nakalagay pa yung dimension, pero tuturuan ko kayo maglagay ng dimension nito at including nito, no? Yung naka 3D siyang ganun, para magamit nyo sa mga drawing nyo, no? Tapos, i-move ko na lang ito, ilagay ko sa malayo, tapos dito ko siya gagawin, no? So, ito naman mga boss, array lang naman ito, no?
Na-discuss naman natin yan nung mga previous videos, i-review nyo lang, no? Pero para makita natin ng maayos, punta tayo sa views, tapos visual styles, tapos realistic. Ayan, na. Ngayon, i-array ko ito para minsanan hindi na tayo magkakopy para magawa ito, no? Tingnan nyo lang yung structural drawing nyo sa plano kung paano gawin, no? At saka yung distansya. So, AR for array, select ito. Tapos, merong rectangular. Ayan yan. So, ito yung row. Ito naman yung columns. Na-discuss ko nung previous video ito mga boss, no? Yung array na yan. Tapos, click ko yung row. Ilang row? Nakalagay doon is 4. Ito yon 1, 2, 3, 4, no? Ang distansya naman niya, 5 meters. Ayan na yan, no? Tigpa 5 meters yung distansya nun, no? Ngayon, banda naman dito, enter ko lang muna. Punta ako sa columns. Number of columns, nakalagay doon 6 para magaya natin ang distansya niya 6 meters, no? Kung titingnan natin mga boss, ayan na siya, no? Tapos enter ko lang para ma-exit. So, yung sukat niyan, eto, 6 meters na yan. At ito naman, 5 meters na yan, no? Mamaya lalagyan natin ng dimension, no? Etong sukat nito, center to center, 6 meters na. At ito naman, center to center, 5 meters na yan, no? Ngayon ito, ilalagay muna natin yung dimension, no? So, madali namang itong dimension na ito mga boss, no? Ang gagawin muna natin pala, since one entity to, i-explode natin, no? Which is na-discuss ko naman yan, no? Ngayon, pwede rin naman natin gawin muna na wireframe itong visual styles natin para madali nating ma-dimension. Ang dimension nito, click lang natin ito, end to end. Ito yung dimension, no? So, baguhin ko lang yung kulay para madaling makita at humiwalay siya, no? Tapos, dimension din tayo, no? Dito. Ito yon, no? Ayan yung dimension niya, no? Tapos, ito naman, para magawa naman itong sukat na ito, ang gagawin natin, UCS tayo. Tapos, T3 point tayo, type natin 3P. So, dito tayo, first point, second point ito, third point ito. So, magda-dimension tayo niyan, ito na yon, no? Ito yung point 4. Ayan, no? So, para magawa, yung poste naman, no, yung kapal ng poste, UCS din tayo. Tapos, 3P or 3 point. Tapos, first point ito. Second point ito. Third point naman, itong nasa taas, no? Tapos, mag-dimension tayo. Ito yung dimension niya, no? Ayun yan, no? So, ayan 3 meters yan, no? Ayan yung naging exercises natin mga boss. Meron siyang dimension dito. Lagyan din natin ng dimension. Para mabalik sa dati ito mga boss, no? UCS world lang tayo, na? UCS icon or UCS and then world tayo. Ito yung default kasi, no? So yung dimension na center to center niyan dito, ayan yung 5 meters, no? Ito, tama naman yung ginawa natin. Ngayon, para ma-dimension din yon, meron naman dito sa annotate yung continue. Gamitin na lang natin ito. Ayan yung center to center dimension mga boss and continue, no? Ganon din naman dito sa kabila, no? So, dimension muna, linear, midpoint to midpoint. Ito siya, 6 meters yan. And then, i-continue na rin lang natin. Midpoint dito, midpoint doon, and then midpoint dito, midpoint doon, no? Ayun, no? Ngayon, kung gusto nyong lagay yung total dimension niya, midpoint nito, papunta rin sa kabila, no? Ang total niyan is, ito yon, no? 30 meters, na? Ngayon, dito naman, lagay rin yung total, dimension, linear, midpoint to midpoint. Ito naman, no? 15 meters yun. Yung mga dimension na yan, mga boss, at ibang mga command na yan,
na-discuss ko naman yan, no? Parang review lang ito para ma-practice natin yung structural drawing, no? So, punta tayo sa visual styles na realistic. Ayan, no? Ayan yung exercises natin ngayon dito sa video ito mga boss, no? Sana nakatulong itong video ito. Kung nagustuhan nyo po itong topic natin, no? Huwag nyo po sanang kalimutang pindutin muna pala, no? Yung subscribe dito sa maliit pa lang nating channel. Isama nyo na rin po yung like at saka notification bell. Thank you very much at God bless po sa inyong lahat.